Passion fruit. Ang dami pong bunga ng passion. Watay ka Pang, lang. Kuhain ko to. Ito yung... Alam ako. Tigas na yung iba, oh. Maliliit kunin mo. Be. Wow. Daming malunggay. Dahil passion fruit. Ang dami pong bunga ng passion fruit dito. Kapitbahay na. Ay po nakakatuwa. Hello everyone! Katabs vlog. Mag-harvest po kami ngayon ng talbos ng kamote. Kasama ko si Tyrone. Katabs. Siya po. Mainit yung kukuha ng talbos lang. At panglagay namin sa isda na binigay sa amin. Sa sabawan po namin. Ako na kukuha at scissors yan. Mahirap yan. Kuha dito. Talbosan mo lang. Hindi ka man marunong, ako na. Perfecto. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Dito. Huwag tayong talbos. Mami, ask yan. Bayan, nag-check na ako. Nagpaalam po ako sa puno. Wala pala Kasi wala po yung may-ari. Sino may-ari? Hindi tayo yun, no? Kapitbahay namin. Tayo may-ari niyan. Kapitbahay. Tayo may-ari niyan. Delikado rin kasi mainit ngayon. Dito ako. Ang ganda po ng talbos, eh. Ako lang ako dito. Ang ganda po ng talbos, oh. Dami. Daming amidamo pa. Dagan ko, masarap ito kasi magpangkulay, tapos pantanggalansa na rin. Mama, bigay mo sa akin yung mga kukuha mo. Para ako Malagta. malagta. Okay lang kahit malagta. Madagta. Ano dagta? Tingnan mo yung kinuhaan ko. Ay, may white na dagta sa loob. Yan. Ay naman ang dagta. Hindi ko po ubusin, baka kukuha din yung may-ari. Kunti lang at meron din ako sa likod. Tukunin ko na dito. Sa daanan. Oh, baka may ask kasi kaya dito kami lagi magkakuha na lang. Wala katabs! Katabs vlog! Yan. Okay na po ito. Okay na ito. Maghawak. Ako na po. Ito. Ako na Harap maghawak. lang po ng bahay namin ito. Patanim. Ako na maghawak. Yan. Yung aso ko lagi po kasama pag ako'y naggugubat or nag-harvest. Ay, no, may Papatay yung lemon. okra, sunod. Ako doon po may lemon. Tara, kuha tayo okra, Tyron. Okra. Ito. Ano po dito? Okra. Wow, na okra ako na. Pang Talong hugasan mabuti. sinigang. Mama, ito Oo. kuhain ko ma. Okra. Ito pa. Matigas na yung iba, oh. Yung maliliit kunin mo. Tigas Pwede na. to? Tigas na nga yun. Mama, pwede to? Wala na pabayaan ng talong. Ito talong. Saan ba yung talong? Okra. May bago ng baga nakatanim. Yung talong ando doon. Ayun. Mami, okra dito. Mami, okra dito na malaki. Pag matigas, hindi na siya pwede. Kalamansi pa kailangan. Oo, wala tayong kalamansi. Mami, okra dito. Hindi pa tayong okra ang tanim. May okra. Excuse me. Kaya ako nagtatanim, para hindi ako bibili. Okras dito. Wala pang spray. May okras. Matigas na ata to, Tyrone. Gawin ko na pong seeds yan. Ito, mami, meron dito okra. Maliliit na siya. Ano na po ito? Pa-expired na po. Ma, pwede to? Kung malambot mong kunin, pwede yan. Pero kung matigas, it means magulang na. Ayoko. Matigas. Tanggalin ko na nga po ito at lalagyan ko ng panibagong tanim. Matigas. Ang dal-dal ang kasama ko. Matigas. Walang humpay na ano si. Yung sitaw wala na. Wala na akong makukuha sitaw ngayon. Ayan, Ako nabuno. tuyot na oh. Ayun, tuyot na rin dun. Hindi na ako maglalagay ng sitaw. Meron pa ako sa likod ng ano, okra. Tara, let's go. Okra sound. Wala rin sitaw dito. Sitaw, wala na rin. Linisin ko na yan dyan para sitaw. Ito po. Ito pwede to? Yan. Basta malambot kunin dito. May okra pa po ako dito ilan. Una ko po itong itinanim kaysa dun sa harap. Pero halos sabay lang din sila namatay.
Ay, tigas na. Tigas na. Tigas na, oh. Kalit. Like, malaki na yung seed sa loob. Magos ka mo. Magbuhay na po ako siyang pasunod na ano. Ayan. Pasunod na mga harvestan ko, mga liliit. Dadamuhan ko na naman pala dyan. At ang kapal na rin. Tapos talong, kuha po tayo talong. Isang talong. Para sa ating sinigang. Ano, pwede ako magkulat. Talong. Talong, ito ko nino. Isa lang at isa lang. Ah. Ito. Hindi, ganito o kukunin mo dito. Baka mabali yung sanga. Yan, be. Wow. May talong na parami sa aming ulam. May kalabasa kuhain natin to. Hindi pa po yan pwede. Gusto mo pala Tapos, kay Tinay? sili. Kuha po tayo siling pansigang. Tara. Yung pangsig. Yan. Punta po tayo sa ano. Sa silihan naman po na Mag-hello pa ako. sinigang. Mag-hello. Madalawang piraso lang Hello po ako tayo. sa Katabs Vlog. Wala, namumulan na. Pwede na po siyang kunin. Pero maganda po yung green. Pwede ko kuhain to? Ay, wag po. Gusto ko magkuha. Ganda, ano, sili. Gusto ko magkuha ng sili Rivera. Sili Rivera. Kuhain ko to. Kuha tayong... Paalam ako. Wag po yan. Paalam ako. Ito po. Kuhain ko sili nito. Yan, tsaka isang red. Po, isang red. Wag na po red. Yan. Isa. Kaya dito. Dalawa lang kailangan natin. Ano ko kung... Di gagamitin kasi yan binhi yan, kaya hindi pwedeng kunin. Ano? Yung hinahawakan mo, bibinhi po kasi yan. Ito na lang. Ako na magkuha. Malayo. Malala po, may mga ano pa, passion fruit. Ang dami pong bunga ng passion fruit dito. Kapitbahay Ay na. po nakakatuwa. Ang kuko nakikita. Tara na, okay na po itong sili. Tapas. Nakuha namin. Dalawang sili dapat sa dalawang passion fruit dapat. Isa lang, pantanggal lang lansa ng isda. Pwede na ito. Rin tayong kalamansi. Watay Pang kalamansi, ano, ma. sa sinigang. Magkuha mo ng kalamansi. Wala na tabunga. Bus na yan. Paligid lang. Isda na lang. Lulutuin na lang. Tayong malunggay. Ito po, malunggay ko dito. Siyempre, libre po talaga yan pag ano. Para healthy po yung ano. Ating sabaw. Pwede na po ito. Yan. Kami nagkuha mo. Dito na oh. Ang garden. Naka-rest na siya sa water. Ano to, ma? Kasi binalag mo, binalag mo to. Ano po yan? Balag. Balanoy. Balanoy. Susunod na rare plant ko na tong ano ko, kalabasa. Kalabasa po ito, green ang variety niya. Ito upo. Kala na po siyang replant at apat na po yung kanyang Ito dahon. po, ano tawag dito? Aratilis yan, aratilis. Marami na bunga dito. Bunga, hilaw pa yan. Ano pa yung hanap tayo Wala nga dito? dito. Mamaya, uha ako ng Kalabasa! hindi. Ano? Kalabasa. Ito kasi ano to, batik-batik ba? Hindi siya kulay green. Kukuha ko ng talbos ng kamuting kahoy mamaya. Iwain ko nito, ma. Ulamin namin gagataan. Mati maging kuha ko sa kalabasa. Ay, wag. Masisira yan. Nadyak lang. Yan. Ano? May Kukunin ko po kalabasa yung kuun. Ang kuun ni Rido. mag-harvest din po akong gabi Ito yung kay Rido, alaki. para ibenta. Ito yung Huwag mong pukpukin, nasusugat kasi yung kalabasa. malambot siya ba ng Dami-dami na rin kalabasa? yung kalabasa. Malambot siya ba ng kalabasa, ma? Asan yung ating na-harvest? Ay, ayun. Na okay na po to. Ihanda ko na po yung fish na ulam na harvest namin. Malunggay, talong, Talong. laurel, okra, kalamansi, tsaka talbos